guys, welcome to my channel. I'm Sangar TV Saudi. Guys, meron akong obo. I have a coat. So I teach you guys how to relieve your coat with the use of efficacent oil and coconut oil. And this one, guys, this is the product of Indonesia, and this one for is the you combine, guys, and this is the result. Okay, and this is the very effective kung mayroon kang ubo, guys. Ako ngayon may ubo, sipon, halos hindi ako makatulog dahil sa ubo. So ngayon, guys, tuturuan ko kayo paano tayo maka-survive, guys, sa ubo at sa kasipon. Dahil sa ubo ko, guys, napagaw na, no? Ang gawin mo, guys, ilagay mo dito yung over, i-massage mo, guys, pababa. Yun lang. Ganoon. Ganoon. I-massage mo lang kapag ganyan, guys. Kung ganyan, i-point mo ito or isa o dalawa pa ilalim. Yun. Ganoon. Tapos lagyan mo naman ng oil, guys. Dito banda. Parang ito. Yung massage mo pa ibaba. Huwag mabilis, guys. Dandahanan mo lang. Parang ang pressure mo talaga, guys. Yun. Grabe, guys. Dyan ang grabe dyan, guys. Yung sa Bisaya pa yung panuhot. Dito. Guys. Ubo ako. Pero ito, guys, yung self remedy natin. Nandito tayo sa gitnang silangan. Walang naghilot sa atin dito, walang nagmassage. Ako kasi, guys, kahit anong gamot yung inumin ko, no, hindi ako matalaban sa ubo. Ang ginagawa ko is yung massage or hilot sa amin. Yan dito sa Saudi, wala naman naghilot dito. Ako, guys, nagmassage ako, naghilot, no? Pero pag sa sarili natin, wala naman maghihilot kasi tayo mag-massage, no? Mga kaibigan natin, minamassage natin. So ngayon, wala tayong magawa kundi sa sarili natin. Ito, guys, this is the talaga to, guys, effective, no? Para sa akin. And guys, dito. Guys, ganun mo lang. Left and right. Tapos, dito, guys, galing dito, center. Sa center dito, guys. Dito, guys. Dito na banda, guys. Kung sabi nila, i-point mo, ganyan mo, guys. Yan. Ang sarap yan, guys. Hindi yan maganda, guys, pagka wala kang sakit, ganyan mo. Pero kung may ka, guys, may sakit ka, especially inuubo ka, sinisipon, napakaganda to, guys, no? Magsarap ang tulog ko nito mamaya. Ako wala akong biyahe kasi hindi ako nagbiyahe. Sinabihan ko yung aking amo na nagkasakit ako, baka inuubo ako. So 6 naman kami dito ang driver. Yung isang driver yung nagmaneho sa aking amo. Tinabi ko na inubo ako. Nagpapunta ko, guys, pina-check up ako. Pero kailangan ng appointment. So sabi ko, kung may mabagan ako ng appointment, kailan ako pwede ma-check up? Sabi niya 23. So anong pitsa ngayon? 14. So matagal pa. Hintayin mo. Sinabi ko sa nurse o sa reception. Sabi ko, ma'am, hindi naman yung ubo ko na makapaghintay na sa 23. Sabi ko, I need now. So wala silang available daw. So umuwi na lang ako, guys. Sinabihan ng amo ko na yun. So para makatulog tayo ng mabuti, ito ang gagawin nyo, guys. Kung maka-experience kayo ng ganito na feeling, guys, feeling na sinisipon, hindi feeling, guys, kundi sinisipon ka talaga, tapos inuubo ka na walang plema. Ako nga, yung boses ko, guys, ibang iba na. Dahil yan, guys, sa guys,
Nang dahil yan sa ano guys, sa ubo. Yan guys, ganun lang oh. Ganyan mo. Yun. Tapos ito naman sa right. Yun. Yan ang mga simpleng massage guys, pero pinaka-effective yan. Ganyan mo lang daririk mo guys, medyo iganan mo guys, hold. Kaya pagbaba, dandahan mo lang. Huwag ibilisan, walang ano yan, walang effect. Dapat dandahan lang guys. Ganyan pagbaba, yun. Ganun. Diba? Hintayin mo pang doktor na sa 23. 14 pa ngayon, ilang days pa. Sabi ko sa reception na hindi mahintay yung ano ko, yung ubo ko na dadating sa 23 pa siya mag-ubo. So, wala tayong magawa guys kasi hindi ito Pilipinas. Ito. Yan ang gagawin nyo guys. Effective no? Tapos dito guys, dito kung sinisipon ka dito, pwede na nyo, or itong gabitin mo pababa, or ganyan mo lang, dadahanin mo pababa, pag ganyan, saka taas mo ganyan, tapos dito ganyan guys. Yan guys, ganun lang, ganun yung gawin nyo. Yun, diba? Diba? Sipon natin guys, lumalawas. Tapos, yun guys, lagyan mo dito guys. Tapos, parang nag-gitara ka guys, ganyan mo. Yan, 1, ito ditong dali mo, 1, 2, 3, ganyan mo guys, ganyan. Ano na yung mata ko guys, yun, ganyan guys, oh. Yun, tapos kabila. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ganyan lang guys. Ganyan. Tapos, ganyan na yan. Ganyan guys. Walang magmasad sa atin dito guys. Tayo lang. Sarili guys. I-massage mo guys yung sarili mo para gagaling ka. Kasurvive ka. Sarap to ng ano ko guys, sarap ng banyos ko na to. Maanghang at saka masarap. Ba? Yun lang guys, yung sikreto dyan. Yan lang guys. Yan ang mga self-remedy. Yan guys. Diba? Narinig yung ba na umubo ko? Diba? Diba? Kunti na lang. Hindi to agad-agad makuha siya guys, pero iba talaga ang feeling mo pag mamasage mo to. Tapos dito guys, ganyan mo dito. Dito. Yan. Saka dulo dito. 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 Ganyan mo guys. Yun. Ganyan. Ipuin mo dito.
dito mga 20 seconds. Ganyan mo. Yun. Yung mga kasama ko dito guys, inuubo rin. Ganyan mo guys. Yan guys. Yan siya rito dyan. Yun, napakasarap guys. Tapos kaliwa. Yan guys. Tapos dito sa likod. Sa likod guys. Sa likod guys. Ito na guys. Yun lang guys. Ha? Maganda. Maganda sa katawan. Kung ikaw, inuubo ka, sinisipon, yan ang gawin mo. Thank you and thank you for watching. Grabe guys yung pagramdam ko. Wala naman ako lagnat. Ang kati dito guys. Tapos walang plima. Dami ang ginagawa ko. Dami ang ginagawa ko. Ang tuob. Ay, lemon. Grabe guys. First time ko. Hindi ako makatulog. Alas 2 na umaga. Grabe, sakit. Tapos dito sa dibdib. Parang nagsasound siya kung ginawa ka. Tapos dito guys, 3 days na ngayon. Mas malala kagabi hanggang ngayon. Grabe guys. Hindi ka makahinga. Ngayon may sipon ako kahapon wala. So ito yung nangyari sa akin ngayon. Iwan ko na nangyari dito. Una sa COVID-19, parang ganito rin dati COVID-19. Omicron, hindi masyado ganito. Grabe. Pero kaya to guys. Nagpunta kanina ako sa doktor. Tapos kailangan yung appointment 23 para ako mabalik. So ano palang pitsa ngayon. Mahirap sa abroad guys. Magkasakit, mahirap talaga. For 4 years ko dito. Ngayon ko naka-express na ito. Grabe guys. Iwan ko. Marami ng gamot yung inainom ko, pero ganoon pa rin. Yung na-observe ko kanina, yung tawag nito,
Yung lemon yung ilagay ko sa ano, mas lalong sumasakit yung ano, lalamunan ko. So ngayon, ginawa ko, tubig, nilagyan ko ng konting asin. Sa isa naman, init na tubig. Sa nilagyan ko ng ahos. Yun yung ways na alternate ko. Grabe. Kaya may video ako. Hindi na nangyari. Oh. Magto 2 days, 3 days ngayon, bukas. Pumayat na ako isa. Walang pangtulugan. Grabe. Okay guys, mag-ingat kayo dyan. Mag-ingat kayo sa sabi nyo. Always kayo mag-mask. Sure ako virus to. Thank you and good night everyone sa lahat. Kahit nandiyan ang Panginoon na kasama natin kahit saan tayo magpunta. Masalig na tayo sa Panginoon. Trust in the Lord with all your heart. Kaya to. Kaya.